Hey everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new makeup tutorial. Yung look natin today, it's a creative makeup look obviously. Sobrang na-inspire lang kasi ako when I received these new products from Snoe. And sorry, kumakahol yung mga dogs ko. And when I received this palette, automatically ang naisip ko, creative look yung gagawin ko kasi it's just so colorful. And if you know what I'm talking about, then yes, you're correct. That is the Snoe Primaries Paint Palette. Itsura pa lang, di ba? Ang ganda-ganda na. Laging ang ganda naman talaga ng packaging ng Snoe. And when you open it, tada! Yung colors nila. Oh my god. From the name itself ng palette, primary. So, primary colors yung kasama dito sa palette na to. All of these are matte, but you can use them both wet and dry. Tapos may kasama siyang mirror, and I love the mirror kasi maganda siya. Alam mo kasi merong mga mirror na wavy, yung pagkatinignan mo nahihilo ka, ito okay siya, and kitang-kita ko yung face kong malaki. So even though maraming colors yung nandito, hindi ko nagamit lahat today. Ang ginamit ko lang colors ngayon, yung yellow and orange. So kung nakikita nyo yung yellow and orange dito sa makeup look ko na to, ito yung ginamit kong palette. And guys, it's very pigmented. Ang ganda talaga. Itong red. O, diba? And then itong yellow. Wow! Woo! Diba ang pigmented, guys? Guys, isang swipe lang yan. Green one. Oh, diba? Violet one. Medyo light lang yung violet na to. Oh my gosh. So, ayun guys. Ito yung swatches. Sorry kung hindi sila maayos yung pagkakaswatch. Pero kita nyo naman na makulay sila. Hindi ko pala na-swatch yung orange. Oh my god, nakalimutan ko yung orange. Ayan. Hindi ko na kasi sinwatch kasi nakikita nyo naman sa eyes ko. Pero, ayan, para lang makompleto yung swatches sa arms ko. Ayan, lahat sila. Bago pa nila i-release, nung pinopromote pa lang nila, nakikita ko na tong Snoe Primaries Paint Palette na to. Alam mo yon, buhay na buhay siya, yung artistic heart ko na yon. Kaka-receive ko lang nito from Snoe. Gumawa ako agad ng makeup look kasi na-inspire ako. And this is the look that I came up with. Kung gusto nyo malaman kung ano yung look na to, and kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa tong look na to, then please keep on watching. Before filming kasi, naglagay na ako ng foundation. Ang ginamit ko, yung L'Oreal True Match. Tapos, minix ko siya nung Maybelline Superstay Foundation. And then, ang pinang-set kong powder, itong 727 Exveil Translucent Powder. In fairness, maganda siya. And then, after kong gawin yung base ko, ginawa ko na din yung kilay ko. Ang ginamit kong pencil as a base, yung Everbilena Pro Brow Pencil, yung retractable na yan. Medyo creamy siya, so kailangan siya talagang iset. And ang set ko, itong dalawang eyeshadow na to from this Detail Makeover Metallics Eyeshadow Palette. Ngayon, pwede na tayo magsimula sa eye makeup. So, of course, ginamit ko tong bagong Snoe Primaries Paint Palette. So, una kong ginawa, nilagay ko yung yellow shade sa crease area ko using a crease brush. Ayan, all the way from outer to inner corners. Yan, biniblend ko lang siya. And very lightly, guys, nakita nyo naman na pigmented siya. So, you can gradually build up the color. Unti-unti lang, wag muna kayong ma-excite masyado. And then, after that, in-apply ko sa ibabaw nun yung orange para, you know, mas ma-intensify siya. Kasi pagka yung yellow lang alone, parang medyo pale yung dating niya. So, dinagdagan ko siya ng orange para mas, you know, mas maging warm siya and mag-fire up pa siya ng konti. And then next, I used that corally shade from my DeLanci V2 eyeshadow palette. Favorite ko din tong palette na to kasi ang ganda niya and mura. Doon ko na lang finokus yung coral shade na yan sa mismong crease. Hindi ko na siya masyadong binlend pataas para magkaroon ng lalim or more depth dyan sa part na yan ng eyes ko since I have hooded lids. After that, it's now time to cut the crease. So, ang ginamit ko lang na pang-cut ng crease ko, itong maliit na detail brush na to. And then, I just used the Maybelline Superstay Foundation para i-cut yung crease ko. So, very slowly lang guys. Huwag kayong magmamadali pag kinakat niyo yung crease nyo para talagang precise yung line niya, diba? And then, just fill in the empty area. And then, after that, ang gagamitin nating eyeshadow dyan sa part na yan is this metallic purple eyeshadow from this Detail Makeover Metallics palette. Alam nyo guys, yung mga local brands ngayon talagang lumalaban na rin talaga sila. Nakikipagsabayan na rin talaga sila sa mga high-end brands. Pasensya na kayo, kumakahol yung mga aso ko. And then, gusto ko kasi medyo mas dark yung pagka-purple niya. So, papatungan ko ng color blue na shade from the same palette. And then, after applying that blue shade on top, papatungan ko siya ulit ng purple para mas dominant pa rin yung pagka-purple niya kaysa sa pagka-blue.
Next, ito yung first time ko din ginawa ever sa buhay ko. Yung maglagay ng line sa crease. Alam nyo, yung maglagay ng glitter line sa crease. So, what I'm going to use is my favorite J.Cat Pris-metal Chrome Eye Mousse. And this in the shade Chrome Galaxy. Lagi ko nang ginagamit ko sa base, as an eye topper. Basta ang ganda kasi nitong product na to and yung color as well. It goes well with everything. Okay, now for the fun part. Kukunin natin ulit itong Snoe Primaries Paint Palette and taking the same yellow and orange shades, just basically, you know, apply those shades on your eye bags. Sa eye bags talaga. Sa may under eye area nyo. Ayan. Pero wag naman sobrang kalat. Doon lang sa may bandang baba. And then after that, I'm going to apply this Snowy Beamer Sticks in the shade Copper doon sa lower lash lines ko. Gagamitin ko siyang base para doon sa metallic pink eyeshadow na ilalagay ko. So, yung metallic pink eyeshadow na ilalagay ko, galing din yun sa Detail Makeover Metallics palette. So, nilagay ko lang sa lower lash line ko and then binlend ko pababa na medyo parang hugis triangle siya. Kasi parang yan yung magiging base nung ating glitter sa ating under eye area. Naglagay ako ng eyeliner sa upper lash lines ko using my Sigma gel liner in the shade Stunningly Ladylike. Okay, so for the glitters, ang gagamitin ko itong set ng BYS, the Ocean Opal set. So, lahat ng glitters na yan gagamitin ko today. So, una, maglalagay muna ako nung glitter glue na kasama din dito sa BYS Ocean Opal set na to. So, lalagay ko lang siya sa shape na kung paano ko gustong ilagay yung glitter. So, pa-triangle siya. Parang inverted triangle. Parang tears, ganon. And then, after that, I'm just going to apply the glitter. So, unahin ko muna yung chunks, yung big chunks ng glitters. And then, para mas magkaroon siya ng konting shimmer and shining, shimmering, splendid, ganon, ilalagay ko na tong glitters na to. Itong micro, super tiny glitters na yan. Ay, nakita nyo, di ba nagtututun siya? Ang ganda! And then, for the false eyelashes, what I'm going to use is this new eyelashes that I got, and this is from Katch Beauty Lounge. Walang nakalagay na code, guys, so I don't know kung anong lashes nila to. And nakalimutan ko din, guys, na sabihin sa inyo off-camera kasi nalulubat yung camera. So, off-camera, nag-highlight na rin ako ng inner corners ko using a metallic gold shade from the same Detail Makeover Metallics palettes. And then, for the face, I'm not going to put much since gusto ko nasa eyes lang yung focus. So, nag-contour and nag-bronze lang ako using this DeLanci Contour Highlight and Bronzer palette. Yan. And then for the highlighter, I decided to use this again, yung sleek highlighting palette in Distorted Dreams. Ginamit ko lang yung pink highlighter dyan, and yun yung pinang-highlight ko sa nose ko, sa cheekbones ko, and sa cupid's bow ko. Even sa may itaas ng brows ko, naglagay ako pati sa chin area. And then, to finish this whole look, of course, maglalagay tayo ng lip color. So, napili kong lip color, itong liquid lipstick ng Careline, and this in the shade Pop. First time ko siyang ginamit. Ang ganda. I really love the color. Ngayon ko lang nakita na meron pala akong ganitong liquid lipstick from them. And then, since it's matte, I want something na magsha-shine para matching-matching siya dyan sa glitter tears ko. So, I top that off with this Snowy Pout XL Lip Nectar High Intensity Shine. Ang haba ng pangalan. And this in the shade Slime. Para maging glossy yung lips and para maging plump siya ng konti, since this lip gloss is also a lip plumper. And that's it for our very festive Valentine's Day makeup look for all the happy single girls out there. Alam naman natin malapit na yung Valentine's Day, and no, this is not a makeup look for your date night because this makeup look is for all the happy single girls out there. Habang ginagawa ko na siya, dun ko lang na-realize na parang ang festive naman. Tapos since malapit na yung Valentine's Day, so parang makeup look na to, tribute ko para sa mga happy single girls out there. Natatawa lang ako. Marami kasing nagsasabi sa akin na bakit hindi pa ako nag-boyfriend ulit, bakit hindi pa ako nag-aasawa, maghintay lang daw ako, darating din daw yon. Alam
Alam nyo, na-appreciate ko naman yung mga sinasabi nyong yon, yung mga words of encouragement nyo. Pero natatawa lang ako kasi I'm not really looking for someone right now. Alam nyo kasi I've been in 2 long-term relationships. Pagka nagkaka-boyfriend ako, matagal talaga. Nung mga time na yun, iniisip ko siguro nga talagang hopeless romantic ako. Gusto ko si mga kilig-kilig na gano'n at sobrang sweet kong tao. Pag meron akong jowa talaga. Alam niyo, gusto niyo akong batukan, sobrang cheesy ko. Gano'n ako noon. Siguro hanggang ngayon, gano'n pa rin naman ako. It's just that more than 2 years na akong single and alam niyo, darating pala talaga sa point ng buhay niyo yung ayaw niyo muna. Parang hindi sa pagdadrama or cliche or whatever. Parang gusto ko munang ako muna. Pagka nga naisip ko magkakajowa ako ulit, makikilala ko na bago, ang naisip ko, too much work na naman. Parang adjustments na naman, ganon. May gusto pa akong gawin for myself and may gusto pa akong gawin for my family. Alam niyo yun, gusto ko mag-travel muna. Ewan ko. Pero hindi ko sasabing pag may dumating, parang itataboy mo, alam mo yun. Yun nga, hindi naman ako naghahanap and I just wanna say that I'm happy. I'm really happy right now as a single person, not committed, not in a relationship. I'm just happy. Meron akong problema sa sarili ko ngayon. Generally speaking, I'm happy kahit walang love life. Kasi baka inisip siguro ng iba, tumatanda na ako, wala pa ulit akong jowa or what, or siguro nga nasanay silang meron akong boyfriend kasi nga pagka nagka-boyfriend ako matagal. Pero, you know, I'm really happy. So para sa mga katulad kong happy single girls out there and sa mga single girls na hindi masyadong happy, huwag kayong masad. Darating din nga yung para sa inyo kung naghahanap na kayo. Pero sa ngayon talaga, i-focus nyo muna yung para sa sarili ninyo. Kasi once na kinasal na kayo, marami talagang magbabago. So, ngayon, focus muna ako sa sarili ko, sa family ko. And, ayun. Anyway, so yeah, that's it for this video. Sana nagustuhan nyo tong makeup tutorial na to. Kung meron kayong ibang questions regarding this makeup look, mag-comment lang kayo sa baba. And yeah, thank you so much again for watching this video. Kung di pa kayo nagsasubscribe, please do subscribe for more makeup tutorials like this, product reviews, vlogs, and whatnot. And please don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo sa mga future videos natin, okay? Thank you so much again for watching and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission!